Ayun mga katropa, biyahe na naman kami ulit papunta sa event namin. Bakit ka nakangiti? Masyadong masarap yung ngiti niya. Tanungin natin, bakit? Bakit ka nakangiti? Hala kayo mo muna. Bakit siya nakangiti, guys? Pala sabi ko, sinusuot ko yung damit ko. Palitan yung botones. Yan, baliktad kasi pala talaga. tingnan nyo naman, yan, napakagaling. Kaya ngayon, guys, usually po makikita nyo sa sasakyan yan mga damit, kasi nga po hindi kami nagliliwaliw ha, nagtatrabaho kami. yan, hindi po kami nagliliwaliw. Minsan po kala nyo nasa libutan kami, pero totoo nasa libutan, kaya lang libreng libot po yan. Yan po yung benefits na nakukuha ko sa events. Pumupunta po ako sa kung saan saang lugar, nakakalibot ng libre pero kumikita. Pera ang katapat niyan, pera ang kapalit. Hindi po ako lumaylibot ng walang hindi kikita. Sayang po, matutulog na lang ako. So yan. Kaya po ang sasakyan po na ire ay parang bahay. Nandiyan po yung mga sapatos, sets ng sapatos, sabon, panligo, kasi minsan sa events po inaabot minsan ng madaling araw, dumarating po yung minsan na hindi na kayang makauwi, antok na. So kailangan pong matulog na sa kung nasaan kami. So yun. Yan po. Mahirap po sa events, puyat. Sobrang puyat. Pero, libre libot. Madaming libreng libot. Mga beach, ganyan. Magagandang beach. Beach po na dagat. Beach na beach. Beach. So, pupunta na kami sa event na naman. Usually, ang pahinga po namin pag-events is month of July. July, August, and September. Starts po ulit ng October to June. Ayan. So, sa isang araw po, meron na naman naghihintay na ka-meeting namin somewhere in, ayun, hindi ko sasabihin yung lugar. Pero, libreng libot na naman to. Vitamin C na naman to, guys. Sarap ng foods. Pero minsan yung foods naman, hindi nalilibre yun. Talagang umu-order kami kasi nakakahiya naman na pati naman yung ipapalibre pa natin, diba? So, accommodation lang po yung nalilibre sa amin doon. Pero doon sa event talaga, sa event proper, doon libre lahat. Pati foods, merienda, drinks, lahat po yan. Nalilibre po yan. Ina-accommodate po yan ng mayor, ng governor, ng barangay captain. So, dun sa mga gusto pong maging trabaho yung events, paturo po kayo sa akin kung paano. Tuturuan ko naman po kayo Sorry po, ganyan din po sa events. So, minsan maganda yung nails mo. Minsan naman po hindi ka makapag-nails kasi kulang ka na sa oras. Malilate na po. So, wala na tayo magpagawa ng nails. Okay lang po yan. Wala pong problem. Ang importante, magagawa mo po ng maganda yung events mo. Hindi po yung nails mo. So, hindi na baliktad yung damit ni katropa. Maayos na po ang kanyang damit. Yun. Bye-bye. Babay daw. Babay daw sa babay. Buset na babay.